Ilang araw na din ang nakalipas simula noong biglang lumipat ng pwesto si Kuya. Nakakapagtakang hindi na siya natutulog sa kanyang kwarto. Lumipat ng higaan si Kuya at sa kwarto sa pangalawang palapag na siya ngayon natutulog. Noong isang araw, pagpasok ni Kuya sa trabaho, naisipan ko na doon muna sa kwarto niya makitambay. Bitbit ko ang ilang gamit para sana sa aking gagawin. Naalala ko, may nakalimutan pa akong dalhin kaya naman lumabas muna ako saglit sa kwarto. At pagbalik ko sa loob, napansin ko kaagad na isa sa mga inilatag kong gamit ang nawawala. Napaisip ako noon na parang napapadalas ng mangyari na nagkakawalaan ng gamit sa bahay. At lilitaw na lang sa katagalan lalo na't kapag hindi mo na ito hinahanap. Naalala ko noon ang sinabi ni Mama na kapag may ganitong pangyayari sa loob ng bahay ay malamang daw na may gumagambalang mga nilalang na hindi katulad sa atin. Ang bilin ay kumuha lang daw ng asin at isapoy mo sa paligid upang maisauli ang mga nawawalang gamit at magsitigil sila sa panghengealam. Kaya naman pumunta ako sa kusina at wala sa isip kong dumakot ng asin at ipinagsasaboy iyon sa mga sulok ng kwarto ni Kuya at ang iba ay sa mga sulok na din ng kusina at sala. Tutal wala namang mawawala sa akin kung susubukan ko. Nagsaboy na ako ng asin sabay sabing, "Ibalik ninyo ang gamit ko." Ilang araw na ang nakalipas simula noon. Malalim na ang gabi ngunit hindi pa rin kami makatulog ni Ate Megan. Kaya nagkwentuhan na lang muna kami sa may sala at naikwento ko kay ate ang nangyari sa akin. Mahaba-haba na rin ang aming napag-uusapan nang biglang may malakas na kalabog kaming narinig at mga hakbang ng mga paang nagmamadaling bumaba sa may hagdanan. Nagulat kami. Si Kuya pala ang dali-daling bumaba galing sa itaas mula sa kwarto. Nagtanong kami kaagad kung ano ang nangyari. Hindi umiimik si Kuya na mukhang naalimpungatan pa at bahagyang natulala. Marahil ay nagtitimpi sa sasabihin sapagkat alam niyang matatakotin kaming dalawa ni ate. Maya-maya pa'y nagsalita na si Kuya at nagimbal kami sa kanyang sinabi. May nagpakita sa akin, sinundan na nila ako hanggang sa itaas. Yan ang mga kataga na lumabas sa kanyang bibig. Ilang araw na daw siyang hindi pinapatulog ng mga nilalang na nakatira sa kwarto niya. Kaya lumipat siya sa itaas. Nakaidlip na sana siya ngunit bigla daw siyang naalimpungatan at pagkadilat niya'y isang batang kalbo na animoy kulay bangkay ang nakaupo sa may uluhan katabi niya at nakatunghay sa kanya na halos isang dangkal na lamang ang agwat sa pagitan ng kanilang mga muka. May sinasabi daw sa kanya ang bata, ngunit hindi niya alam kung anong klaseng lengguwahe iyon. Pero nakakapagtakang naiintindihan niya ang ibig sabihin nito. Na ang sabi ay, "Mas natatakot pa kayo sa bata." Habang ito ay nakangiti ng nakakakilabot sa kanya. Sa pagkagulat ni Kuya ay napabangon at napatakbo siya pababa. Kinilibutan kaming lahat at doon naisip ni Ate Megan na ikwento din kay Kuya ang kakaibang nangyari sa akin noong isang araw at tungkol sa pagsasaboy ko ng asin. Habang nagkukwento, nagulat ako nang biglang inis na napatingin si Kuya sa akin at ilang saglit ay nagsalita na siya. Gamit ang matigas na tinig ay pinagsabihan niya akong, Huwag basta-bastang magsasaboy ng asin sapagkat ito daw ay nakakapasok para sa kanila. At pag napuruhan ay maaaring ikamatay daw nila ito. Wala naman daw ibang nakakakita bukod sa kanya, kaya siya ang ginagambala. Napag-alaman namin
na maaaring iyon daw ay ang pamilya ng mga engkanto na nakatira sa puno ng balete na pinutol dati sa likod ng bahay noong pinatayo ang bahay ni Lola. Sabi ni Kuya, wala daw tayong karapatan na magpalaya sa kanila sapagkat sila ang tunay na nauna sa lugar. Daang taon na ang nakalipas bago pa man tayo dumating ay naroon na sila. Simula pa noon, tayo daw ang nangagaw ng pwesto. Pinutol natin ang punong kahoy na mga tirahan nila kaya nakikitira na lang sila sa mga kalapit na bahay. Pagkatapos ng pag-uusap namin na iyon, naging maayos naman ang lahat. Kinabukasan, tila biglang naging normal na ulit ang lahat. Pumalik na din si Kuya sa kanyang kwarto at doon na muli siya natutulog.